Hello guys! Happy Sunday! We vlogged already today, but that's gonna be a separate vlog. What if? Yes, yung kay Eli. But today, we will go to another party. Birthday party. Dan is using the massager finally. I always use it. Yeah. After I set it up. How is it? Good. Really good? Yeah. Tingnan niyo siya. Naka-ready na yan siya eh. Ready, right? Yeah. Yeah, pretty much. Ako, I just need to redo my makeup. Wrap the present. I don't need to, yeah, I'll do that right now. I don't need to wrap it, I just need to put it in a bag. I got the bag already. So, let's put the present here. Let's see kung meron kayong mga tissue-tissue. Para lang hindi sobrang empty ng ano. Maghanap tayo. Tissue-tissue. Nakakainis kasi sinisipon pa din ako. Nakakawala ng poise yung singhot ka ng singhot, tapos blow ka ng blow. Ilang araw na to guys. Actually, isang week na. Anyway, meron tayo nito. Agoy, may nag-text na. Ayan, so ito yung gift ko kay Aliyah. From Grams. Actually, same to nung kay Baby V. Yung gift ko kay Baby V. Earrings siya guys, na flower na ganyan. Ang cute niya. Pang kids talaga siya na earrings. Diba? So cute. Mag-cut lang ako ng konti nito. Para lang hindi siya like sobrang ma-move sa ilalim. And then si Dan, bumili din siya ng card. Happy birthday card. Susulatan natin yan. And then after nito magre-ready na ako. Ayusin ko lang yung makeup ko. Alright guys, nakapagbihis na ako. Nakapag-contacts na din ako. Let's fix this makeup. Siguro hindi ko na tatanggalin yung sa eyebrows ko. Papatungan ko na lang siya. Gagamitin ko yung nasaan na yung brush? Ito. Tapos magpa-powder ako. Bali powder. Eyebrow powder ba? Wait, kuha lang ako ng tissue. Ayan, tapos na yung brows. Actually, I think too light naman yung dito. Dinefine ko lang yung dito gamit nung Detail Make Brow. Yung nasa middle na color. Tapos, hindi ako naglagay ng more product sa brush. Parang blenden ko lang yun dito sa gitna. And I feel like it needs just a little bit more color. Feeling ko kailangan niya ng like more kulay pa para lang okay yung transition dito. Kasi parang super light to dark. Gagamitin ko yung lightest shade naman. Ito. And then, lagay ko lang siya kung saan nagmi-meet yung kulay. Blend lang natin ng maayos dyan. Pero mas gusto ko na yung dito na part, light talaga sila. Ayan, it's looking better. Okay. Yung nasa mukha ko lang, as of now, is yung collagen cushion ko na naka-promo pa din siya guys. 1,300 pesos. Free shipping na siya. Para Philippines lang. Ililive ko yung link sa description box. Ito yun, oh. Ito yun. So, yung gamit ko is shade 23. Yan yung darker na shade. Meron din silang shade 21 kung lighter yung skin tone nyo. Yeah, this is what I have on my face right now. Hindi ako magpa-foundation. Tingnan nyo yung lips ko. Medyo nag-fade yun dito. Compared sa dito. Kasi, dito yung ano ko. Nakakandiri. dito ako nagbublow. Magpapalit din ako ng ear. Wait, tapusin ko lang yung makeup ko, ha? Mascara ako. Ayan, guys. Tapos na yung makeup natin. So, sa brows ko, alam niyo na, ginamit ko to. And, hindi ako naglagay ng foundation. Nag-blush lang ako, guys. I used something different, actually. Hindi ko pa to na-try i-blush. Kasi ano naman siya, lipstick siya. Pero it actually works as a blush. Ito yung With Me na Signal Velvet Lip Master. Shade Mood Signal. Ginamit ko siya sa cheeks ko. And para sa akin, okay na okay siya, guys. Tingnan nyo. Sana lang long-lasting siya. And my lips, I kept the lipstick that I had on already. Ito yung Super Stay Matte Ink ng Maybelline shade Ruler. Galing kay Sis Ann. Thank you, sis. Inano ko lang, niretouch ko lang yun dito. Kasi diba sabi ko sa inyo kanina. So, inayos ko lang yan para hindi naman sabog yung ating Cupid's bow. I think I'm just gonna leave my hair like this. Blino-dry ko lang to kanina. Hindi ko siya strinate. And feeling ko hayaan ko lang siya ng ganyan. Parang very undone. Tingnan. Yeah. Hindi ko alam. Tingnan natin. Baka kapag mamaya may time pa tayo, baka
Baka magalaw ko yan. And I'm wearing new earrings. I got this from... Sinend actually to sa akin ng Caris. Ililive ko yung link sa description box pag nahanap ko siya, guys. Pero ganyan siya. Hindi ako mag-necklace kasi yung earrings ko mahabang ganyan. Meron siyang gold siya. Hindi siya totoong gold. Pero meron siyang gold na hardware. Tapos mga pearls. Which is really nice. Kung meron lang sana akong pearl na necklace na very dainty. Pero wala eh. Yung meron ako na gold. Yung gold ko na merong maliit na medalyon. Ay! Mascara pala. Mascara. I use the Heroin Make. Yung long and curl mascara. Waterproof yan. Yan lang. And yung contacts ko, parang wala lang siya. Pero meron akong contacts. I think these are the ones that I got sa Japan. Na parang wala lang talaga siya. Which I really like. Okay! Papunta na kami, guys. What time is it? 1:35? No. Oh, sorry. 5:30? No, No. sorry. 3:35. 3:35. Boba. We will have lechon later. Yes! Yummers! Pupunta kami sa birthday ni Aliyah. Dito na yung gift. Nasa likod yung leche flan. Doon na natin yung isi-set up. Maaga kami kasi kikitain namin si Manay. Ano lang daw kasi sila, saglit lang daw kasi sila. So, naplano kami ng mga girls na maaga pumunta para hangout muna. Kasi alis sila agad daw. 1 oras lang daw sila. Sana ma-convince natin na medyo tagalan. Pero, we'll see. Uuwi pa kasi sila. Tapos ang layo kaya ng biyahe nila. Guys, OOTD muna tayo before tayo pumasok. I'm wearing, this coat is from Boohoo. This top is from Temp. Ano siya? Nakibili na kanina. My pants is from Yes Style. Yung inalter ko ng konti kasi medyo malaki. My belt is from Savers. Yan. And then, Celine bag. And shoes from Muy Bien Bonita. Yan. There you go. Let's go. Let's go. Let's go, guys. Huwag gusto na siyang halik sa ano. Ay, humalik na yan. Nag-hug pa nga kami eh. Dito na kami, guys. Nandito na si Manay. Manay, mag-hug ka sa si Holy nandun. Nandito si ano. Hi, guys. Ano yung ano ko? Wait sa... Char. Feel na feel ko talaga. Ayusin natin to. Bumili kami nito sa Target kanina para malagay yung dalawa. Umiyak ako kasi ang sakit ng contacts ko ba? Ha? Umiyak ako, sakit ng contacts ko. Tinanggal ko. Bulag ako today. Oo nga. Wala kang contacts. Paano ka makakakita niyan? Paano mo makikita ang lechon? Char. Wala ka din. Mapulik na kung gani. Halin kami sa ano? Sa... Makulit na. Wala pa man sila mami na kulay sa mami. Ayaw sa nilili na bitaw. Sila lang ako sa ano. O siya, sige bye-bye. Char! Wala siya kasi Ayan, di ko alam saan niya nilalagay. Ayan, guys. Yan. Tingnan niyo si Kati. Ay, nandito na pala si Kati at saka si Neil. Sabi ni Kati, ayun ang yung lechon. Ayun ang lechon. Ito din ay... Ay, si Jan. Dito na, guys. Sinabi talaga. Dito na yung lechon, guys. Andun ay... Yan yung same nung ano, minukbang ko. Uy, wala pa akong ano. Sila Kuya Jerry. Say hi. Nakita na silang dalawa. What is it? What was it? Your gift. Oh, I forgot your gift. You have a gift for him? Ayun na. I got you a gift as well. But he forgot it as well. No, I didn't forget it. Nah, I know. I was just joking. Hindi naman siya sumasakay sa akin. Walang kwenta. Sabi niya, no, I didn't. Kaya nga, eh, mababara to eh. Ayun, maglaro niya. Tingnan mo yung mga bata doon, busy oh. Yung ibang bata, naglalaro si Zach nandito. Catch up daw sa kanyang tito Dan. We're buddies. Buddy, Sabi nila, let's eat. guys, katatapos lang ng prayer, let's eat daw. Kami, lapit namin sa lechon, no? Tara. Si Jan. Sabi ni John, let's go, let's eat na daw. Ready? Okay. Ha?
Uy, he's not hungry daw. Siya na talagang he's not hungry. Okay, let's go. Ito hindi rin. Guys, sabi ko sa inyo eh. Kami mauna eh. Tingnan mo si Manay. Si Manay nandun. Hala, i-vlog mo siya. Huli ka. Nauna. Huli ka. Gutom na si Kuya. Ikaw talaga nauna dyan, ha? Tingnan mo to, ay. Yammers? Ay, walang kutsilyo. Sarap, diba? Sabi ko sa'yo, eh. 400. Mas mahal siya. 400. Mas mahal kaysa sa? Sa kinukuhaan namin dati before. 380 lang. Sorry pong bad. Si Manay na naman nauna. Diyan kasi. Sa atin to lahat naman eh. Sa atin. Bidyuhan, pre! Good job ka, Manay. Ang sarap. Uy, may taga-tagtad pala. Ay, sorry. Nauna. Thank you po. Nauna kami. Wala na tayong pakiang ibang putahe. Lechon lang tayo. Nauna kami sa lechon, tapos hindi na kami pumunta doon sa ibang putahe. Oh, kaya na ako kasi long sleeve. Hindi ko kaya. Pork? Babe, ikaw. Okay. Baba don't wait on us to. Kat, lechon kat niya sa atin to. Walang pinitol tayo. Mababasya naman tayo. Kuya, can you get us a board? There, please, me and Tita Ray. Grabe? Sarap. Sabi nakuha natin kwento. Diba yung sa celebrate? Dad, you want rice? Hindi na talaga ano. Do you want to dance? Guys, meron tayong mga guests sa ating vlog. Hello. Tita Lorna. Tita Lorna. Hi, Tita Lorna. Tita, katabi ko siya. Pinapanood si Ray. Ano pangalan mo? Donna. Donna. Oh, kasama ko si Donna at saka si Ginny. Hi! Nag-wish na ako sa kanya ni Rob Gwen kanina. Sorry, babay ka dito yung picture natin. Picture tayo. At saka si Crazy. Hello! Meron siyang channel, guys. Crazy. Alright. Sige, picture tayo. Sama ka dito, sama ka. Isang kumusta mo, naka-extend ko kami lang. Guys, uuwi na to isa. Kahit anong pilit, ayaw talaga nila magstay sa bahay. Ayaw nila mag-extend. Sabi ni Johnny, hindi pwede. Oo, kasi may ganun yung mga bata. Oo, may ganap yung mga bata bukas. Uwi na sila. Pasito. Oo, ang El Pasito. Malego, pinatugtog na ang El Pasito. Sabi niya, asan yung El Pasito? Push mo yung El Pasito. Pinatugtog na El Pasito. Ano na El Pasito mo? Sige na, Manay, dali. Ayun na, El Pasito. Si Kuya. I'll be
Ayan, tulong-tulong. Nakikain ka, ha? Tumulong ka dyan. Pagkatapos yung kumain, tumulong kayo. Uy, Lai! Puntahan mo na si Roslyn. Sundin mo si Roslyn, Lyra. Huwag kang ano-ano dyan. Anong ginagawa mo? Uy, Lovely! Hindi ka na... Lovely, stay! Turned into a broom. I know. You're taking her home as well, Tony. That's your wife. Asan na yun si Danny Boy ko? Uy, Lovely, stay! Hindi ka na guys sa vlog ko. Hi guys! Welcome. Parang Viral. viral. Wala pa. Si Danny nandito. Naglilinis. Asan yung Danny Boy ko? Oy! Danny Boy! Ano yung ginagawa nyo? Ah, kailangan talaga ibalik dyan ang lamesa? Tingnan natin nasaan yung Danny Boy ko. Hugas. Dami pa pa. Are you washing all that? Yeah, I'll show that. Wow. Uwi na sila. Sige na, alis na tayo. Uwi na din kami. Okay na tayo mag-kiss. May sakit na tayo pareha. Bye. Mwah. Iba naman sa yung asawa mo. I know he's doing the dishes, Tony. Uwi na sila, guys. Hindi pa ako makauwi kasi sila naghuhugas pa ng ano. Uwi na din kayo, Lai? Uwi na sila, Day. Hindi ko alam talaga kung anong ano. Meron siyang talent fee. Kaya nga, sabi ko nga, magkano binabayad niyo sa kanya? Bili ko sa kanya ang kukuha niyang bond. Baka nag-usap sila ng Sabi nga ni Kati, hindi ko alam nakakontrata pala sila sa kanya. Kayo na yung pinaka. Ah! Si Tony. Who's leaving town this week? Someone must be going on holiday. Iiwan nga nila kami. Hindi na kailangan kami hintayin. Bye, Baba! Ayan, tapos na sila. Ay, kaso. Ay, oh, it's gone. Thank you. Wala na yung kaso. Bye, Dad! May kaso dyan kanina. Sabi ni Love, I love you, Uy, sabi tara ni na. Hindi, meron nakaano, di ko lang alam kung ano itsura. So, sa'yo yung perfect ngayon. Guys, mag-leave kami ng message kay kay Aliyah daw. Last na to. Tapos na maghugas si Dani. O, di ba may pa-microphone? Wow, naman. Hello, mic test. Mic test. Yeah. Hello. Hello, hello, hello. Ano Okay, yan? whenever you're ready. Ay, hawakan ko na to. Yun yung camera. Hindi, eto, recording. Wait lang, I'll check. Ready? Okay, whenever you're ready. Okay. Happy birthday, Leah. Hope you had a great day. We're doing more birthdays to come. Happy birthday. Cut. Ang haba ano sa'yo, Day. There you go. Ay, Guess who ate my leche flan? What just happened, my love? I just told you a great story about the leche flan. That never was. He told me a story about the leche flan. We're at the party, and John goes, "Hey, you know leche flan?" I said, "Nah, I got some at home." So I got home. 10 minutes later, when I get leche flan, none left. So I'm out. You have to make some more, babe. I will. Did you like my leche flan? It was really good. It was really good. They liked it as well. Sabi ni Lovely, sabi doon na may nagsabi doon sa kanya. It na all went masarap pretty daw. quickly, actually. Yeah, naubos siya. May bilis John siya got a naubos. massive piece. See John's piece? Huge, huge. John loves leche He loves flan leche now. flan. Yeah. Yeah, But my leche flan was good. the best. Aww. Sissy made it. Did you see the video? Yeah, I'm No, gonna it was watch good, now. Sissy. Lift your game. Oh, really? She said it wasn't as good. She said like there's something about the sugar. Oh, It was a good okay. try though. I think maybe her first shot. Alright. Watch Oh. Sissy's video for the leche flan. Ililive ko try. siya sa card. Are we on focus, babe? I am. Okay, You're not. that's good. Ang dami kong ganap sa mukha ko. Ang dami kong bumps. But, yun na yung vlog. Thank you guys for watching. Please like this video if you guys enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Bukas.
Do you know what bukas is? It means arrivederci. Huh? Goodbye. Tomorrow. Tomorrow. Bukas is tomorrow. Tomorrow. Bye guys. Goodbye. Bukas. Bukas. Bukas ah. Say bukas ah. Bukasa. I don't love you eh. I don't love you, eh? Tinuturuan ko siya. I don't love you eh. It's a bad angle. Much better. Nah, that's not a good angle for my forehead. You look really guapo. I look bad. That looks alright for me. Eat on my chins. No, we're not meant to be then. I want a divorce. Yes, please.